pork recipe. Ang terminong nilaga ay ang literal na paraan ng pagpapakulo ng matagal ng isang pagkain, hanggang sa ito ay lumambot at maluto. Mga sangkap, karne ng baboy, sibuyas at bawang, mantikang pangluto, sitaw, pechay, mais, pamintang buo, tubig, asin at paminta. Igisa ang bawang at sibuyas. Ilagay ang karne. Tiplahan ng asin at paminta. Siguraduhin di maalat ang timpla para pwedeng kainin ni baby. Mahina pa kasi ang kanilang kidney. Takpan at hayaan maluto. Ilagay ang mais.
Dagdagan ng tubig. Ilagay ang sitaw. Ilagay ang pechay.